Okay, number one, where can we give honor to God? Number one, how can we honor God? Number one, we can honor God in our worship. Hello? We can honor God in our worship. Isaiah chapter 58, verse 13 to 14. Open your Bibles there. Andiyan na po ba kayo? Pakibasa nga po, nang sabay-sabay yung verse 13 hanggang 14. Ready, begin? If thou turn away thy foot from the Sabbath, from doing thy pleasure on my holy day, and call the Sabbath a delight, the holy of the Lord honorable, and shall honor him, not doing thine own ways, nor finding thine own pleasure, nor speaking thine own words, then shalt thou delight thyself in the Lord, and I will cause thee to ride upon the high places of the earth, and feed thee with the heritage of Jacob thy father, for the mouth of the Lord hath spoken it. Mamahal, if you will see that in the book of Isaiah chapter number 58, ito po'y prophecy po, mamahal, ng prophet Isaiah, sa mga manampalataya, sa mga Israelita na po sa mga minamahal, hindi na po binibigyang halaga ang worship. Hello? Are you there, mga minamahal? Kasi po mga minamahal, sa book of Isaiah po mga minamahal, may mga pagkakataon po na yung mga Israelita, yung bayan pinili ng Panginoon, ay nag-worship na lang sila sa kung sino ang gusto nilang paglingkuran. Hello? Sila po'y sumasamba, hindi na sa totoo ang Panginoon, kundi sa iba't ibang mga Diyos. At sila'y gumagawa na po ng kanilang sarili ding pagsamba. Hello? Hindi naman na mahal. If you want to honor God, hello, ano po yung mga kapatid? Kung gusto po nating luwalhatiin, gusto nating bigyan parangal ang ating Panginoon, mga minamahal, pagandang maunawaan mo, bigyan mong parangal ang ating Panginoon sa araw ng pagsamba. Hello? Malino po sabi ng Bible sa verse number 13, sabi niya, kung iyong iaalis ang iyong mga paa, sabi niya, mula doon sa Sabat, sabi niya, sa paggawa ng iyong sariling paraan. Hello? Na yung sariling kagustuhan. There are times, mga minamahal, katotohanan ng paminamahal, there are times sa kung saan, araw na pagsama, mga minamahal, pero minsan may mga pagkakataon, yung gusto pa rin natin ang ating gagawin, sa halip, nagawin natin yung gusto ng Diyos. Hello, are there? Kaya po, sabi na po yung sabi niya, kung titigil tayo, sabi niya, sa paggawa ng mga bagay na kung saan, pang sarili namang natin. If you will see in verse number 13, ang dinamay, mga minamahal, sabi niya, and called the Sabbath a delight, sabi niya, kung titira sabi niya, ang pagsaba sabi niya ay iyong kasiyahan. Hello, Lord. Pamilangan, ano maunawaan niyo po? Hello, ano po yung mga kapatid? May mga Kristiyano po, may mga tao, mga minamahal, na sa araw ng pagsamba, hindi sila masaya. Hello? Amen. May mga tao na kung sa araw ng pagsamba, napipilitan lamang sila. Pero mamilangan, ano maunawaan niyo po? Sana po, bilang tayo nalitas, bilang tayo mananampalataya, ang araw ng pagsamba ay hindi lang po araw na kung saan para sa Panginoon, kundi ang araw na pagsamba ay araw na kung saan masaya ka dahil muli mo makakatagpo ang Diyos na nagligtas sa iyo. Amen. Hello, ay yan ang minamahal. Sana po sa araw ng pagsamba, dapat lagi maligaya, nakangiti ka sa tuwing kaharap sa Panginoon. Hello, yun ang minamahal. Amen. Nakakita naman kayo na kung saan, merong isang lalaki na nag-worship sa niya, alat pa saya, to God be the glory. Siya, to God be the glory. Mahirap yung mga minamahal eh. Bakit? Kasi hindi niya naging kasiyahan niya yung pagsamba sa Panginoon. Kakabaya ka. Good morning, brother. Good morning, brother. Pero siya. Parang pinagsakan ang langit at ang lupa eh. Mga minamahal, sana po sa pagsamba sa ating Panginoon, mga minamahal, maganda maunawaan niyo po. Hello, Ayer. Yeah. Sana po ang kasiyahan mo, kung gaano ka masaya sa mall, kung gaano ka masaya sa TV, kung gaano ka masaya sa maraming bagay, mga minamahal, dapat higit ang kasiyahan mo sa araw ng pagsamba sa ating Panginoon. Amen. Hello, Ayer. Hello, mga kapatid. Maganda maunawaan niyo po, mga minamahal. Excited tayo pag merong basketball. Walang masama doon, mga minamahal. Pero sana po higit yung ating kasiyahan sa araw ng pagsamba. Hello? Amen. Sana po sa araw pagsamba ang ating puso, ang ating isip, nakatuon doon sa ating Panginoon. Hello? Amen. Hindi doon sa utang mo. Napatan ang tugad mo na glory, pero yung mukha mo parang ano, ay surrender all. Utang mo. Utang. Mga kapatid, sa araw pagsamba, ang nilumalahati mo, Panginoon, hindi sarili mo. Hello? Amen. Ito'y araw na po. It is the Lord's Day. Hello? Amen. It is the Lord's Day, not your day. Hello? Di ba meron tayong tinatawag na my day? Tama ba ako? My day. Okay. My day. Okay. My way, minsan sabi nila. Okay? Yun po sa atin, yun. Pero meron sabi ng Bible, it is the Lord's Day. Therefore, ang araw na ito, hindi sa iyo, kundi ibigay mo sa ating Panginoon. Hello?
Okay, mga kapatid, okay? It is a time for our worship. It is a time for thanksgiving. It is a time to sing for our God, mga minamahal. That is how we could honor God in our worship. Hello? Ang hindi mga minamahal. Kasi bakit po, pag naging kasiyahan mo, kapatid, ang araw ng pagsamba, sabi ng Bible, then shalt delight thyself in the Lord, and I will cause thee to ride upon the high places of the earth, and feed thee with the heritage of Jacob thy father. Mga minamahal, may blessing pa naging kasiyahan mo ang araw ng pagsamba sa Panginoon. Hello? Pagbigyan mo ng galang ang araw ng pagsamba sa ating Panginoon. At yung mga kapatid, hello, are you there? Okay, let us honor God. How can we honor God in our worship? Number two, how can I honor God in our ways of life? Hello? Amen. Hindi lamang sa pagsamba natin maluluwalhati ang ating Panginoon, kundi sa paraan ng ating buhay. Amen. Okay, mga minamahal. Bilang tayo po yung mga mananampalataya, we are not perfect people. I always saying this, we are not perfect people, but we have a perfect God. Hello, are you mga minamahal? Amen. We have a holy God. Therefore, our God wants us to live a life that is well-pleasing unto Him. Hello? Amen. Mga kapatid, nakakita na po ba kayo ng isang anak na pusa na kakulong? Tapos yung nanay niya andoon sa kulungan, tapos kausap yung kanyang anak. Siyempre, masakit sa nanay o sa tatay na makita yung kanyang anak na kakulong. Pero kahihiyan din sa magulang na yung kanyang pangalan na iniingatan, hello, ay nayurakan dahil doon sa maling ginawa ng kanyang anak. Naka niyo yung point, mga minamahal. Magandang maulawakan niyo po, mga minamahal, bilang tayo po yung mga manampalataya. Hello, are you, mga minamahal? Amen. Bilang tayo po yung narito sa nakakilala sa Panginoon, daladala na po natin ang pangalan ng ating Panginoon. At kung at po nilarespeto at iginagalang ang ating Panginoon. Hello, are you, mga minamahal? Amen. Iingatan natin ang ating panotoo bilang tayo yung manampalataya. Right. Diyo kayo, mga minamahal. Right. Iingatan natin yung ating buhay bilang tayo yung ligtas. Pastor, kakain na po kasi kami. Naghahanda na sa mesa. Ayun. Sige na po maya. Kaki wala po Kristo, sa pangalan ng Ama, ng Anak, Espiritu, dinugong na kasama ng Kristo, dinurakin muli para gumaka sa panibagan ng Diyos. Bilang pagsunod sa iyong kalooban naman, sumunod po kayo ang Sister Nelsie, at sumunod sa iyong Panginoon, tulungan mo siya ang Panginoon, marunigot na kilala ka sa buhay niya dito, at sumunod po na iyong kalooban naman. Salamat po muli, ito pong lahat, ay ako siyang kumalangin sa pangalan ni Jesus. Amen! At ako siyang welcome to our family. Oh, yay! Nakita yung ano. Ito po tayo kumain. At yung mga bata ay... Sayan, siya! Kain na kami. Hello, baby. Hello.
Gudug, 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 gudug.